Hello guys, hello Earth Signs, hello Gemini, Libra and Aquarius. Welcome dito sa aking channel, Kapalaran888. Welcome, welcome guys. Alamin natin kung anong messages, vibration, gabay, energy. Earth Signs, Gemini, Libra and Aquarius. Daily Tarot Reading. Okay. So, meron tayong Prince of Spring and then Magician card, Earth Signs. Wow. May kailangan tayong gawin ngayon. Today is very crucial day ito para sa'yo. Isang uh, challenge, isang challenge, lalo na sa relationship, family, intimate, or kung ano man to. Ah, uh, like hobbies, unhealthy, uh, unhealthy habits mo, mga bisyo or kano pa man, sugal. So, sinasabi ng Barasa'yo dito na challenging ang araw na ito eh. Pwedeng magkaroon ka ng temptation. So, but ma, ma manage mo naman siya ng maayos sa araw na ito. So, ihanda mo lang yung sarili mo sa araw na ito, Earth Signs, dahil posibleng maging restless ka. ba diba? Medyo makukonfuse ka, makukonfuse oh, maku uh, and bigla kang adoy, bigla kang mahang yung, ma-freeze yung utak mo, parang gano'n. So, siyan. isipin mo na ano man itong nangyayari sa buhay mo, maganda man or hindi maganda, you can do anything. So, take charge of your life. Be responsible. Okay? Lahat ng gusto mong i-manifest, kaya mo yan i-manifest. If ever man na maraming nawala sa'yo, um, marami kang mga pangihinayang sa buhay, isipin mo na kaya mo magsimula ulit. Kahit from the bottom or kung nasaan ka man na situation sa ngayon. So, wag mong alisin sa sarili mo yung confidence. Kasi, yan naman talaga yung ano mo eh. Yan yung karisma mo, di ba? Yan yung karisma mo, yung confidence. Sobrang confident yung mga air signs. So, lalo yung Gemini and Libra. So, yun lang. Kailangan mo lang na ituloy-tuloy kung ano itong uh, mo. Pero, yun na nga. Huwag nating patagalin yung procrastination na yan. Huwag nating i-delay yung isang bagay na alam natin na kailangan na ng immediate action. Wow! So, unang barahan natin is Nine of Swords So, may mga issues ka regarding family Like family life, parents, siblings, relatives, friends O kung sino man itong tinuturing mong family Nakikita natin dito may mga sleepless nights na nangyari sa year 2023 uh, Possible sobra-sobra yung kagustuhan mo, especially yung Aquarius. Aquarius, may nakikita tayo dito Aquarius and Gemini. May konting libra. Na sobra-sobra yung kagustuhan nyo na ibigay sa family nyo yung emotional fulfillment, happiness, and achievements. Yung parang perfect family ba? Kaso lang, parang hindi yun nangyayari until now. So, today ay nandun ka sa pagmumuni-muni. ba diba? nag imagine ka today ini-imagine mo today kung ano ba yung magandang paraan, ano ba yung steps na kailangan kong gawin para etong mga pinuproblema ko sa pamilya ko ay maalis na to. Sinasabi ng Barasio dito na may iba sa yo dito na nadidepress, na stress dahil kailangan kayo ng pamilya nyo, humihingi sa inyo ng tulong pero wala kayong magawa. Kasi nasa nine of swords kayo. Pwedeng yung pamilya nyo, may occasion, ilang beses nang nagkaroon ng okasyon ng 2023, pero sila-sila lang, hindi ka makauwi kasi nasa malayo ka, wala kang pamasahe. Parang ganun ang nakikita natin. Okay, so mayroon ka ditong uh, Queen of Swords and Double Magician tayo. So it's a Double Magician. Uh, sinasabi ng berah sa'yo dito, magfocus ka sa magic mo, magfocus ka sa strength mo, magfocus ka sa kung ano yung alam mo, kung ano yung talent mo. Okay? And gumawa ka ng action agad-agad. And alisin mo yung procrastination. Kasi itong magician na to, yun na nga, sinasabi ni you can do anything. Lahat kaya mong gawin. Kailangan mo lang na maging responsible, maging charge ka sa sarili mo. Ikaw yung maging in-charge sa sarili mo, panindigan mo lahat ng gusto mo. Doon yung kailangan na focus. And focus ka sa strength mo, ah. Oh, ba? Diba? Four of wands ay kita ko ko siya dito na within this year uh, 2023 yung dream house dream uh, wedding or dream occasion na to para sa family mo para sa stability and security ay posibleng makuha mo siya so simulan mo na siya sa araw na ito like hindi masama yung uh, pagpaplano hindi masama na maging positive tayo na kailangan nating um, i-manifest kung anong gusto nating mangyari sa buhay. Kasi manifestation, kailangan mo yun everyday. Pero kung wala namang action, yun nga, di ba? Wala naman. Wala tayong ginagawa. Hindi tayo gumagalaw. Walang manifestation na mangyayari. O, di ba? So, sinasabi ng bra sa'yo dito na uh, posibleng yung iba sa inyo kung naghihintay kayo ng message from your loved ones, friends, families, Uh, regarding sa travel, regarding sa paglilipat bahay, paglilipat trabaho, or kung ano man movement changes, ay posibleng matanggap mo na siya sa araw na ito. So, yun. Uh, sinasabi ng brasher dito, huwag kang matakot. Kasi, may posibleng mga new beginning uh, beginnings dito. Like, for example, kung single ka or in a relationship ka, like, may, may kaliben ka, biglang may papasok sa yung swerte. Ang swerte ito is, uh, Pwede nyo sasabihin ng iba is masama. Hindi swerte. Kasi, if for example, in a relationship ka, may kaliben ka, tapos, biglang may naligaw sa'yo. Itong sa sa'yo is, siya yung dream. Dream, uh, person mo, siya yung magpapakasal sa'yo, siya yung magpapatayo ng bahay sa'yo, siya yung magpo-provide ng financial and emotional sa'yo. So, siguro sasabihin ng iba, ano, cheater ka or sasabihin ng iba na hindi ka dapat mag-cheat. But ang sinasabi ng Baraha mo sa'yo dito, may naka-destiny sa'yo eh. Di ba? May naka-destiny talaga sa'yo na parang nasa genes mo yon, nasa genetics mo. And deserve mo ang blessings na to. So if ever man may good news dito, like may trabaho ka, kakasign mo lang ng contract. Tapos biglang may nag-offer sa'yo na matasang sueldo, sweldo, maganda yung posisyon, maganda yung lugar, lalo na nasa ibang bansa why why not na tanggapin natin ito, 'di ba? So yung pag abo ng cups mo, nakadepende daw 'yan sa action mo. Okay? So wag natin simula sa araw nito, wag mong idepende yung swerte mo sa ibang tao or wag mong idepende yung swerte mo sa swerte-swerte talaga. Kasi ang swerte, it's a combination of faith sa sarili mo, faith sa Panginoon, faith sa ginagawa mo, si pagtiyaga, diskarte, pagiging mabuting tao. Yun yung magdadala sa iyo ng swerte, 'di ba? So, yun, uh, Six of Cups, nakikita ko sir dito may mga relationship na pwedeng bumalik sa buhay mo. May mga iba sa inyo na trabaho na pwedeng balikan from your past. Uh, pero yun na nga, yung mga iba sa inyo diyan, if ever may bumalik, relationship man 'yan or trabaho, make sure na hindi ka na tulad ng dati na hahayaan mo lang na lokohin ka iskam ka or uh, eh, um eh parang lokohin ka okay thank you guys bye